Gustong-gusto ng mga kids yan, mga creamy, may mga quail eggs. Hi guys, it's me, ChiiYams! So, for today's video ay magluluto naman tayo. Kagabi kasi, hindi pa ako makatulog. Tapos, biglang may napanood ako na isang dish. Siyempre, alam niyo naman. So, ayun nga. Ang dish na to ay ang Sipo Egg. This is a Kapampangan Dish. Sabi nila yung original daw nito ay merong shrimp na kasama. Pero syempre, habang tumatagal, is nadidiscover nila na pwede siyang lagyan kahit hindi shrimp. Kaya ngayon ay samahan nyo akong magluto ng Sipo Egg. This is my first time na iluluto ko tong dish na to. Kasi nga, naririnig ko lang to. Sabi nila, niluluto lang to or inahanda lang to kapag may special occasion. So, kung itatanong niyo sa akin kung anong special occasion ngayon, ay, this is, wala. Gusto ko lang i-share sa inyo ang aking cooking skills. Pwede ba yan? Let's cook it! Ang ilalagay natin dito ay Quail Eggs, Luncheon Meat, mixed vegetable, and mushroom. Ang ating sauce naman ay Evap and all-purpose cream. Ayun guys, thank you for watching ng aking Sipo Egg recipe, Sipo Egg recipe and Sipo Egg cookie. Maraming salamat sa pagsama sa akin. Kung gusto niyo rin gumawa nito, sana panoorin niyo rin yung video ko pag gusto niyo may masundan. Hindi siya simpleng dish, pero ayun, gustong-gusto ng mga kids yan, mga creamy, may mga quail eggs, tsaka mixed vegetable. Iba't ibang kulay. Sobrang gusto nila. Veggies. That's all for today's video, guys. Again, guys, if you're new to my channel, please don't forget to like, comment, subscribe, and hit the notification bell. See you in a bit. Stay happy, stay kind, and enjoy life, minnasann.